At may guest tayo today. Always. Ang ingay naman ng tren. Uy, nakisabay yun sa ano ko. So, we are here sa, we're riding the train for the first time. Ang tagal na. Kailan ka, last nag-train? December. Ako, January, last nag-train. Hindi na ako nakasakay ng train. Kasi nung COVID nga, natatakot kami mag-train. Tapos pinagbawalan din kami mag-train. Bawal lumabas. Wow, ang sexy ng aking kasama. Miss Flawless. Minsan-minsan lang. Anong oras na ba? So, pupunta kami ng kainan. Sana makabot, late na kami. Alas 3 na sabi namin Jubilee's housewarming. 2 p.m. Pero medyo na late ako kasi yun nga, natagalan ako sa aking client today. So, hopefully may pagkain pang natira para sa amin. Oo, naghanap buhay pa yung lola nyo. So, yeah. See you later. Pasensya na may mask kami kasi nasa train kami. Bawal. May ano ka ba? Alcohol ay maghugas na lang. Shit lang. Mamaya na lang pag pero hindi naman kami naghawak-hawak ng kung ano. So, see you later. Bye. Bye, Day. Bye. Hey friends! Hi Tria! Di ko maulang-ulang ko. Di manggug ka, baga, manggug ka. Di ba na sa kaila? This is Tria! Ang driver. Sa mukha, oy. Ang driver. Doy, ayun, sad na, oy, gwapa ra kayo para ma-driver. Pwede ba na may ginki dira? Ay, valor. Balor na lang kaya, asay mas dool. Nga, magian. Ginki diri ba, magian? We're going to stop sa ilang store, kahit anong store. Unsa may mas ano. Hi! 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 Thank you, Juanin! Hi! Hi! Wala, uy, lahi lagi na nga reaction. Hi! Dito muna. Hi! Hi! Woo! Singer! Ala, gwapa ha! Tisaya! Hi! Ate Mano! Hoy, ikaw! Bye! Tanaw dire! Moni pang bato! Plong, sige na, Plong! Plong! Sige na ba? Laoy, naulaw siya ay. Wala naulaw. Wala sila, oh. Lagkaw ka na. Hi! Ito si Karina. Wow, so sexy. Ito, day. Wala pa ko nabusog. Wala pa. Bang ano ka to? Ako daw sa ano sila. Uy, Krisha! Ay, nag-ano din day siya bag. Sige, go. Kay mag-vlog sa dumi kadali. Si Ate Nelly. Hello. Na taga UC. Yeah. Silingan lang daw mong eskwelahan siya. Yes. Kulang yung sa kanya ng S. Ako USC, siya UC. O, diba? Oh, di ba? O, dito naman tayo. Hi, Krisha! Follow my Yeah, follow Krisha's channel. Krisha Bear. Krisha Bear. Tapos di ba no? First time na na-feature si Krisha sa akin. My YouTube channel is @KrishaBear.
And my Instagram is Krisha Verde. Sige, i-plug mo na lahat. Facebook. Link down below. Oh, link down below. I'm going to list the link down below. Para ano naman. Guys, subscribe kayo kay Krisha. She do dancing video and TikTok. Diba? Mga ganun-ganun. Yes. Make sure that you subscribe to Krisha's channel, okay? Ayan, bye-bye. Bye-bye. Say hi to my YouTube channel. Yeah. Hi. Bibi, picture lang. Just say hi. Just say hi and say your name. Hello. Scared of. Scared? No. Why? It's not scary. It's fun. Uy, alin na? Later. Asawa mo, malapit ha? Ay, nakalimutan ko na. Nakalimutan na nila. Si Karen lang yung perfect. Yan, no? Uy, di makita si Rowena. Yay! Opening of presents. Yay! Naubos na. Inubos na. Pinapak na. Na leche na. Oh, di ba? Ayan, oh, kay Darlene. Marami pa yung Thank you very much sa kay family. Yay! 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 Uwi na ang bulaklak. Plastic lang pala yun. Sige na, ibalik na lahat. Sa mukha, oy. Sino to? Sino ka ba? Ay, mag-concentrate ka mag-drive. Ikaw ang hayag daw. Sige, nagkanta ka rin. A magnific listen. Tan ko ng lyrics. We were ambition. They said, I bet we'll never make it. Good night. Haggard na. Haggard, big baby na. Yay! Still the one. Still the one. You're still the one driving. Nakakutay. Magkutay ka nga, Ilta. The one that I belong to. Still the one. Ang ganda na sana. Nasira ka.
Hi friends, so it is another day. Hindi ko na natapos ang aking vlog yesterday kasi I'm so tired already and yeah, hindi na nakayanan ng aking power. So we just got out from Daiso. Ano lang guys, may binili lang akong kailangan ko sa Daiso. And then I also checked there yung tawag yan, yung eyeshadow palette. Parang I'm not that convinced, pero yung mga nakita ko from like sa mga videos ng Daiso palettes, yung Your Glam, parang maganda siya tingnan, but in person I feel like I don't know. Pero sabi ay na-try ko naman yung kay Lota na na isa na, but it's I have mixed emotion. Yeah. So ayun lang. So ayun lang. Pupunta pa kami ng Lamo kasi we need to buy sabon. Ay, hindi pala sabon daw. Ayun. So, I think I'm not gonna vlog a lot today. I'm just going to end yesterday's vlog, I guess. Kasi hindi yun natapos. So, yeah. I think yun lang. So, I'm gonna eat my pizza. I'm excited. Bumili pala kami ng pizza sa Kanizoe. Kasi, masarap yung pizza doon, and then mura lang din. Yung pizza ng Kanizoe, yung binili namin is pepperoni. Kurak pepperoni. Ayan. Pizza. So, hahatian ko si Lota nito kasi it's too big for me. This is large and hindi naman kakain daw si Rookie. Yan. 500 pesos lang. Tapos, I just bought cheese para to add para cheesy naman siya. O, diba? Tipid na. I found a mask na 50 pieces na mura lang. O, diba? Doon din sa Kanizoe. Marami nang nagsisilabasan na mask, guys. Yeah, yung mga nagdaang months, grabe, struggle talaga sa paghihirap. Struggle talaga. Struggle talaga sa paghihirap. Struggle talaga sa paghahanap ng mask. Tapos ang mahal-mahal pa. Tapos dumating pa kami sa point ni Rookie na nagla-line kami like madaling araw. So yeah, I'm happy na may mask na. Yay! Eat my pizza now. It's so hot. I added hot sauce too. With cheese on top. So good. Okay na to kasi bibili ako sa Aoki. Ang laki. Hindi masyado malaki. Tapos 2.5 din yun. Yung sa Aoki. Asan mo ako? There. Kain tayo. Friends, it's already 6 p.m. and hindi pa ako palansya ng aking mga uniform. Pero before that, I'm just going to quickly show to you yung napamili natin sa Daiso. So, bumili lang ako ng unan doon kasi parang yung kulang yung unan ko. Ayun, so tapos, yung nakita ko din na I think that I really needed is this one, yung candle, lavender na candle kasi mabango siya. I like and love lavender scent kasi nakakam siya ng senses. Ayun, basta yeah. And I think when I smelled it there, ang ganda naman yung amoy niya. Tapos, I'm going to light this kung maganda ba talaga yung kung may scent pa talaga. Kasi yung isa kong candle doon is yung eto na candle. Let me show you quickly. Ooh. Eto, yung Your Sunshine Vanilla na candle na Daiso. Ang bango-bango niya. It's vanilla. So, may vanilla na ako kaya hindi na ako kumuha ng vanilla. Yung na lang, lavender, because I also love lavender. Pero sa Pasko, for sure, yung vanilla yung sisindihan ko kasi vanilla, smells like Christmas, diba? Yung, I don't know about you guys, pero para sa akin, smells like Christmas yung vanilla kasi yung mga cake, yung mga sweets and stuff, yan, nangyayari yan sa Pasko, diba? So, ayun. So, what else did I get? I got in
stereo earphone. Tapos hindi naman yun yung talagang, ano pa ba yung, yeah, I saw this one from Daiso, yung earrings nila. Pang ano lang naman, yung fashion earrings. Tapos eto, para siyang woodcraft. I don't know if you're familiar with woodcraft, necklaces, yung mga ganyan-ganyan. Pero ganito yung itsura niya. Cute. 100 yen lang. Tapos, ano pa ba? Dalawa to eh. Nawawala yung isa, guys. Found it! So, eto yung isa. Yun nga, parang woodcraft lang din yung dating nila. So, should I try it on? Basta, wag na eh. Yeah, ganyan yung itsura niya. O, diba? Mura. Yung Daiso. Yung mga ano lang. Yung, basta fashion earrings. And then, may nakita akong green peas. It's been a while na nakakain ako ng green peas. So, I'm excited to eat this one as well. And then, what else? May binili si Ruki. Hindi ko na ito pakita yung binili ni Ruki. Tapos sa kanya naman. And then, honey roasted peanut. So, ayan. Lang yung mga. Tapos, isang hair tie. Yun lang yung napamili natin sa Daiso. Pero, yun nga yung sabi ko, I'm tempted to buy yung makeup stuff sa Daiso. Pero, hindi doon sa Daiso na malapit sa amin. Maybe we'll go sa yung malaking Daiso talaga kasi mas maraming mapagpipilian doon. So, yeah. I think that's all it. Friends, I'm going to quickly share to you something pala, this is kind of gross. I think, I don't know. Pero, I'm just going to share this one to you, yung R1 na pro-bio na yogurt ba to? Yogurt drink. Basta para siyang Yakult. And this has really helped me poop because sometimes I get constipated or something. Basta nahihirapan ako, especially if wala ako sa Pilipinas or I'm away or I'm in a new environment, ganyan, bagong bahay or whatnot. Yung nangyayari sa akin is nahihirapan akong mag-poop. So, yeah, and I read that maybe kulang ako ng good bacteria sa aking stomach. Pero I also eat a lot of salads, but sometimes nahihirapan talaga ako, especially if nagmamadali or something. But eto, kahit stressful yung araw mo or araw ko pala or nagmamadali or I'm not comfortable or something, this has really helped me poop. So this one is R1 and ano siya, this is blueberry flavor pala. May iba pang yung original na yung red lang na yung parang regular na yogurt drink lang, yung parang Yakult, tapos may yung low calorie, tapos eto nga may blueberry tsaka may strawberry flavor din. So masarap tong blueberry na flavor din, but I usually buy yung like low calorie one. So yeah, better try this one if you have problem pooping. I lighted my candle now and I'm waiting for it to smell like lavender. But I need to say good night now, guys, kasi magre-ready na talaga, magpaplansya pa ako ng aking mga uniform. So yeah, I hope you have a wonderful day and a great day as always, and always remember my candle to be nice, be kind, and keep that smile. And nga pala, before I forget, thank you so much, Juwelin, for inviting us yesterday sa iyong housewarming. Nabusog ang aming mga tiyan, tsaka mga bulate sa tiyan. Yeah, there's a lot of food. Hindi nga naubos. So thank you so much, Jo, for inviting us. Yeah, so yun guys, I hope you have a wonderful day and a great day as always, and always remember to be nice, be kind, and keep a smile. And hopefully I will see you on my next video. Bye!